Sako-Sakong Basura naman nakolekta sa Coastal Cleanup Drive sa Infanta, Pangasinan bilang bahagi ng Community Relations Week. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Sako-sakong mga basura ang nakolekta sa isinagawang Coastal Cleanup Drive sa Barangay Cato, Infanta bilang bahagi ng pagdiriwang ng Community Relations Week at kaugnay ng paggunita ng Fire Prevention Month 2026. Pinangunahan ng BFP Infanta Station ang aktibidad kung saan nakiisa ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Infanta at yung pangkalahok mula sa komunidad. Layunin ng naturang gawain na itaguyod ang pangangalaga sa kalikasan, panatilihing malinis ang kapaligiran at palakasin ang sama-samang pagkilos para sa mas ligtas at maayos na pamayanan. Ayon sa mga kalahok na ahensya, patuloy ang kanilang pakikiisa sa mga programang naglalayong palakasin ng ugnayan ng komunidad at mga ahensya ng pamahalaan. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.